Agoy, wala na, nanukat Hi na. guys, welcome back po sa ating channel po guys. Today update po sa inyo guys, kukuha po tayo ng pang alternatibong pang ring ano nila, yung pamurga sa ating mga sisiw. So kukuha tayo ng yung mga dahon ng ipil-ipil. At the same time kukuha po tayo nitong tinatawag nila konting mga dahon lang ng agwa, madre de agwa. Ihalo natin siya sa sa ipil-ipil. So ipapatuka natin para sa ganun naman may protein siya at the same time pamurga. So hindi pa masyado malaki yung ano natin dito. So kuha muna lang tayo ng konti. Ito. So itong madre de agua haluin natin dito sa halo natin sa may pilipil. So ito yung mga sisiyo natin. Update ko po sa inyo. Ito lahat sila. Saka mayroon pa dito. Saka doon sa kabila. Ito. Mga isang buwan. Ito 3 buwan na sila. So ito. So gagawa tayo ng pangpamurga nila. So ito yung ipil-ipil. Dahon ng ipil-ipil na pinapatuyo ko. Ihalo natin mamaya sa patuka nila para naman medyo makatipid tayo sa patuka. So itong gagawin natin, slice tayo nito ngayon. Lagyan natin ng madre de agua, halo natin ito, tapos may patuka, tapos lagyan ito ng tubig konti, nasa ganon mo absorb yung niya. Ibang di agwa ko kinakain nila yung mga sisiyo na nakalabas. Ito kinakain nila. So ito gawin natin, kunin natin. So mamaya ihalo natin dito. Ito naubos nila kinuha na lahat yung dahon ng madre de agua. Halo natin dito, slice natin. Ito yung bodyguard ko tingnan mo yung bodyguard ko. Ayun ang bodyguard ko. Ayun. Kuha tayo dito uli ng madre de agua. Yung mga dahon lang muna kasi hindi pa masyado sila lumaki. Kakatanim ko lang ito ng mga hindi pa nagiging 1 buwan pa yata yan. Pero mayroon na siyang body. Ito yung body ko. Okay guys, mag-slice tayo. Natin ito ng gawin natin powder sila. Ito gawin natin silang powder. So para pamurga natin sila, pamurga ito sa malaki at saka sa mga sisiyo. So pamurga at the same time may sila protein na madre de agua. Okay guys, gawin muna natin maliit-liit para naman sa hindi masyadong para halo natin sa ipil-ipil. Tapos ito
Pang ano natin to, pang snack nila. At the same time, pamurga. Hindi naman ito ano guys talaga na ano, pero talagang ano lang to siya, kumbaga alternatibo lang tong pamurga. Hindi ko man sinabi na ito talaga yung pamurga, kasi ito yung ginagamit ng mga kambing tsaka yung mga biik na gustong purgahin. So ayun na guys, tapos lagay natin dito sa palanggana. Okay, lagay natin dito. Yung ano nila. Tapos lagyan natin ng yung mix na ano to, mix na tahop, mix na yung ano integra 3 at saka yung may corn grits. Ito halo-haloin natin. Tapos mamaya lagyan na natin ng tubig. Okay. So yan lang guys. Madre de agua at saka ano, dahon ng ipil-ipil. Ayun na, lumilipad na sila. Para pang ano natin, pamurga at saka time ano niya, pang protein sa ating mga alagang manok. Once again, salamat sa panonood. Sana hindi kayo magsawang magsuporta sa mga sa videos ko na mga i-upload ko sa susunod. Okay guys, ito lang muna yung bahagi ko na mga kunting buhay probinsya ng mga pagkain. Bali isang ano lang ito, kung ano natin na di tayo masyadong malakihan sa mga patoka nila. So ito yung gagawin natin, tahop, integra 3 at saka yung corn grits at may kasamang ipil-ipil at saka yung madre de agua. Okay guys, happy farming, good afternoon and have a good day sa ating lahat. Sa susunod guys, update ko uli yung mga alaga kong upgrade native chicken. Ito na sila, medyo malalaki na. Sa susunod na mga araw i-separate ko na sila, itong mga bayi at saka yung mga lalaki. Ayun na sila Okay guys, thank you, have a good day ulit. Sa ginagawa natin kanina, babu, papakain na natin sa kanila guys. Ito na. So yung iba, yung mga maliliit nandito. So hindi natin pinapakain sila ng ginagawa natin na madre de agua, dahon ng ipil-ipil at saka yung may malunggay pa kunti. Itong pakainin natin yung mga lalaki na mga 3 months old na sila. So ito na guys, pasok na tayo guys. Ito na sila. Okay. Ito na yung pagkain nyo. Okay. Wait. Op. Ito na guys. Ayun na, nagjambulan na guys. Hala. Dito sa kabila naman. Dito sa kabila. Ito. Dito.
Ayun nila. Pagkain nila oh. Dito sa kabila oh. Sige. Kasi maglagay din ako sa kabila. Sige. Tapos sa kabila na naman yung mga malalaki. Ayun sila oh. Ito pa yung iba. Tapos kabila na naman tayo. Okay. Dito. Ito yung mga malaki. At ito dito sila. Oops. Nagjambulan sila. Tapos yung isa naman dito, yung basila na breeder ko. Ito. Para sa'yo. Ayun na guys sila. Kain. Nandun. Kunting ano lang ito guys. Kunting backyard na ano ito. Backyard ng native chicken lang to. Masyadong malaki yung space pero parang komportable naman sila. So ito. Pasok na natin sila sa loob. Yung pagkain nila. Ito na para sa inyo. Mga kulukoy. Okay, sandali guys. Salamat guys, salamat.